Ako si Kenneth Baluyot, 26 years old noong 2018 at nakapagpa-renovate na ng bahay. What's up mga bros? Welcome back sa akin channel. Kung bago ka lang sa akin channel, please click the subscribe and bell button para bros na tayo. For today's video, gagawa tayo ng panibagong vlog. Kasi marami nagtatanong tungkol sa bahay namin, dun sa house tour vlog ko. Ito yung mga frequently asked questions dun sa comment section ko, dun sa vlog ng house tour ko. So una, nag-hire po ba kayo ng someone na professional like architect, engineer para mag-design ng bahay ninyo? Sasagutin ko na, hindi po ako nag-hire ng interior design, exterior designer para lang gumawa ng bahay. Ako lang po ang nag-design nito. Ako lang to. Opo, totoo po yun. Nagsabi po siya ng totoo. Pangalawa, ano po yung mga dimensions ng bawat sulok ng bahay ninyo like dining area, sala, kitchen, and banyo? Sasagutin natin yan. Basta magstay ka lang sa video na. Pangatlo, ano po yung costing details natin? Okay, didiscuss natin yung costing details natin nito, including the materials and labor. So, hindi ito magiging imposible kung wala itong mga, ito, yan. Para patunayan ko sa inyo. Ito yung mga resibo. Okay, lahat-lahat from pako hanggang sa mga pag-design natin sa bahay at nandito. At nag-prepare pala ako ng B-roll at mga descriptions. So, ipi-play na lang natin yan. Panoorin nyo na lang. Yung bubong pala namin, yung coverage lang niya is yung sala at saka yung 2 kwarto. Paano ako nakatipid? So nagpa-quote muna ako sa Pacquiao ang term nila sa pagpapagawa. Ayan. So dun sa manggagawa A, sa worker 1 or sa worker A, in-offer sa akin is 85,000. So hindi ako nag-agree doon. So the next quotation, worker B, 75,000 lang in-offer sa akin. So nag-agree ako doon. At ang maganda pa dito, sinamahan ko siyang bumili ng materials. So nalaman ko yung mga postings, yung mga presyohan. Ang maganda doon, binigyan ako ng discount ng manggagawa B. So from 75,000 naging 70,000 na lang. Or ganito ang gawin mo, magpa-quote ka kunwari, and then pag nalaman mo yung presyohan, and then ikaw na lang mismo yung bumili ng materials. And then maghanap ka na lang ng pro or marunong gumawa ng mga bubong na katulad nito. And I think mas makakatipid ka pa sa ganun.